Kain kayo. Para tumatali. Lakatan nyo ah. Lakatan nyo ah. Kaya na na. Lakatan nyo ah. Teka mo. Kung hindi ito, from Batya. Ayaw mag-apply. Teka mo na. Tubig, from Aspen. Thank you sa sponsor. From Batya.
to. Luisa from Ate Sel. Ay, lagyan ka. So, Marvin from Tita Sel. Tebeng. Tebeng from Russia. Iwanan na. Temple from Mama. So, Iris from Mama. Wow, mama kaya. Thank you. So, Mama. Hindi, ni Mama. So, Iris from Pampuray. Temple from Pampuray. Thank you. Thank you. Ay, buksan nga yan. Ano yan? Ano yan? Yan. Buksan naman ba? Lasan nyo ka na. Ano ka naman na? Katan niya ka na na. Jamie, Regalo ni Masyang. Niya nga tadato. Regalo ni Masyang. Uy! Thank you. Open mo na. Big. Oh, ito, yun o. Ah. Wow, ito. Thank you. Sulit ano? Wow! Okay, guys. Dress. Ay, nag-cute. Ito talang nagkakastol. Wow! Ito talang nagkakastol pa siya, ha? Nagalaw, baka tayo na. O, linisin dyan, matulog na tayo. Time to sleep.